Yun, magandang umaga mga kapardok. Oh, di kami karon sa bukid mga farmers. Di kami karon sa among mga kauban sa nga mag-uuma mga farmers. Kasama namin magsasaka na nag-prepare mga farmers. Nag-prepare mga farmers para sa pictorial sa kanyang anak mga farmers. Dito sila akyat sila pagkatapos ng kasal mga farmers. Dito sila akyat para mag picture taking mga farmers. Ayan. So ikot ko lang kayo mga farmers at puntahan natin yung nagtrabaho dito sa pathway para matapos yung pathway mga farmers para maganda na ang daanan papunta dito para makapasok yung motor mga farmers. Oh. Ito yung view mga farmers kabundok. Itong view na maganda ang view mga farmers. At ginawa na ng pathway sa may-ari para sa kodak-kodak mga farmers para sa picture taking karong kasal. Oh, dito yung kasamahan natin no. Ano nagtatrabaho para matapos ito. Kasi April yung naka-schedule sa April mga farmers na dito magkudak-kudak, mag-picture taking mga farmers. Kasi magandang view. Oh, tingnan mga farmers. Oh. Siguro mga farmers mula sa simbahan bago ang pakal dito muna siguro mga farmers. Kudak-kudak. So dito yung nanay sa ating ikakasal mga farmers, atong ikahinabi. Oh madam. Preparasyon ni para sa kuan kasal sa imong bata. Mag-prenup sila diri sa bukid. Kay aduhay lang kuan area nga kuanan giplanuhan bukid og sa dagat. Oh, nindot nga view. Oh, di ba? Maning preparasyon. Daghang salamat. Okay. Taot sa katong gustong saka diri. Babaw. Oh. Tanan nga mga gusto mo tanaw kung nindot nga view, pwede dire dapita. Yara diri dapita. Oh. Pwede mo text. Oo. Para pwede na kaya nga tong kalsada. Parang matagal natin. Pwede na mo Hapit na mahuman ang atong kalsada. Desa atong farm to market road, hapit na mahuman. Hapit na mahuman ang kanang deadline sa election ban. So di ang atong konsehal pag umangkol ang kaslon ini mga farmers iyang pag umangkol sa pagagawan. Shout out ka bukid. Okay. Oh, di ba nindot mga farmers? Maganda dito mga farmers talaga. Ito yung lagyan ng pathway mga farmers papunta doon sa pinaka-main highway mga farmers. Hindi man ito gaano malayo. So kailangan lang mga farmers na maging pathway ito para yung mga motor makapasok na doon sa kubo mga farmers. Yun ang purpose. Di ba? So sa lahat ng gustong umaakyat dito, gustong manonood ng magandang view, welcome kayong lahat dito mga farmers. Ayan no. Okay. Ayan. Yung nakita yung motor mga farmers hanggang dyan main uwi na yan mga farmers. Dyan ang ginagawa natin ng pathway sa bayanihan banda. So malapit lang dito, akyat dito. So kami lahat dito na mga kasamahang magsasaka mga farmers nagtulong-tulong para din na madali matapos itong project ni madam. Nagtulong-tulungan namin. Ayan ang mga ating mga kasamahan na mga magsasaka nagbayanihan din para sa kagandahan ng pathway, lalo na ikakasal yung kanyang anak mga farmers. Okay, so yan lang muna mga farmers. Okay, tutulong tayo para madali matapos. Eternity later. O kaninang umaga mga farmers tapos na kami nagbayanihan doon sa
kasamahan namin na mayroong anak na ikakasal mga kapumers. Doon mag picture taking sa yung pinagbayanihan namin kanina mga kapumers, yung magandang view. Dito na naman kami ngayon mga kapumers sa aming daanan sa hapong ito mga kapumers. Ayan. Nakasiminto na kami doon sa taas mga kapumers. So dito tuloy namin ang dalawang sako na lang dito mga kapumers. So kami po ay nagpapasalamat sa present ngayong Sabado na ito mga kapumers. Ito lang laging mukha na lagi nating makikita dito sa bayanihan. Mayroong isang habal-habal, nagpapasalamat din kami na nakapaghakot ng buhangin. Walang naghakot kanina ng buhangin mga kapatid. Wala kaming magawa ngayon. Mabuti na lang mayroong naghakot ng bus, mayroong naghaul ng bus na isang habal-habal. So kami ay nagpapasalamat din. Okay. So bangan mamaya mga kapatid sa pagkatapos ito, matapos din ito. Ngayon mga kapatid, dalawang sako na lang. So diyan na mga kapatid, tapos na. Ang duha ka sako mga kapatid, ang dalawang sako na simento tapos na namin na ginawa. Ito na ang pathway mga kapatid. Tatlo lahat. Isa na doon sa taas. Yung isa sinabi ko na kanina mga kapatid, nandoon sa taas. Hindi ko na lang na-videohan doon mga kapatid. So yung dalawa dito mga kapatid. Okay, adjourn na kami mga kapatid. Tapos na atong oras alas 3. Pasalamat kami dito na mayroong nakapaghaul ng buhangin. Yan nagawa namin ngayon. Okay. Hanggang dito na lang muna mga kapatid. Maraming salamat.